Good morning Philippines and hello world! Welcome once again sa ating programang More sa Umaga with me, DJ Kokoy Martin mga kois. Live na punta no, maghatag og update para sa atong COVID-19 and syempre sa atong mga kapamilya na naka-home quarantine. Kumusta naman tao mo dira mga kois? Oy? Musta nga to ang kuan guys, ang ato ang mga, mga quarantine diha nga side mga kois no? Kumusta nga to ang mga membro sa kapamilya? Okay. So, ako sa ning i-share ni guys kay para maka-live tag pina-live sa to ang mga pinalanggang mga pages. Yan. So, mo ano sa ko guys mag saan ni? Doon na to gamay. Ayan. Ayan. Share sa datog pina-live. Paki-share naman ito sa ating mga pamilya sa DJ KOKY MRTIN sa MOR 11.1. Siyempre sa atin pong mga page mga pamilya. Happy monthsary pala sa DXAB May Buntag Davao no. Every 11 to 12 noon na siya pero because of quarantine 12 to 1 PM tayo sa atin pong programa sa DXAB Mayong Buntag Davao. Ayun, kasama niyo po pa rin, syempre, DJ KOKY, may RTIN, DJ Kokoy Martin. Okay, and ako lang sang ako sa ning ipang share sa kong page ning ato ang video para makita sa itong mga kapamilya. So, kumusta po kayo? Lahat po ng mga frontliners po natin. We salute you sa inyong kabayanihan, sa inyong pagserbisyo alang sa katawhan. You die for the country. Sabi ng Pangulo, will deserve na kanang kuan mo kanang matawag na mga hero sa ato ang mga pinalanggang mga frontliners mga kois. Ayun. So share sa nako kois no kay para makita nisto ang mga kapamilya sa lain-laing nasud pud labi na sa mga gusto tang makitaan no, mga updates. Unsa nang giyaw-yaw na ko. Ay wala ta na ko taod-taod kay makauban na to si Ate Pres no. So kuan ka pamilya maghulat sa ta sa ning ko sa ning i-share ni sa ko ang mga page ang ato ang kuan ko is to ang live. So kumusta po kayo? Kumusta man ang atong mga rasyon diha ni abot na ba? Kumusta ang ato ang tong ano na guys na action kabalaka guys kay uy yung uban ba daw nakadawat na gid ba daw mga guys no kadawat na gid sila og kaning rasyon ba no kay gi-share po na ko ni sa kuan sa DXAB Radio Patrol Official. Ayan, okay. So there you have it. Pamilya. Okay. Umahaw unta ko nya nanawag na mo sa Ate Pres kung asa na daw ko. Sig na action tong kabalaka gamay mao tong ana na siyang pagtagada Ate Pres. Kumusta man da Ate Pres? Pwede na mo tawag no kay ubay-ubay na nga to ang mga pamilya nga naadiri karon sa tuang DXAB ay sa DXAB sa atong MOR page. Okay, ako ning kondring aside guys. Napakusgan ko ni taod-taod. Okay, mo intro sa ako. So mo ano sa ko diri og kaning motugtog sa ko og kanang MOR nga sonata mga guys. Sana to diri. MOR jingle. Okay, eto na. Para okay kay nga to ang ano ito ang everyday. Nawala. Otro. Mo intro sa day ko mo intro. Wa man.
Walang net. Okay. Every day I turn my radio on, nakikinig sa my one and only radio station. Nasaan man ako, isa Ay! lang ang radyo ko. Dahil more talaga dito sa aking paborito. Ano man ang ginagawa, Action. sino man ang iyong kasama. From the top. Ato ang intro, tong intro. Okay, ready? Sing! Every day I turn my radio on, nakikinig sa my one and only radio station. Nasaan man ako, isa lang ang radyo ko. Dahil more talaga dito sa aking paborito. Ano man ang ginagawa, sino man ang iyong kasama, may morgana ka saan mang sulok ng bansa. Only radio for life. With you I'll never have to be alone. My only radio for life. You're the best friend that I've ever known. My only radio for life. With you I'll never have to be alone. Never have to be My alone. only radio for life. You're the best friend that I've ever known. Magbago man ang ikot ng mundo, one thing that I know, you're my only radio for life. You're my radio, radio. You're my radio for life. Oh yes! My only radio for life with me, DJ Kokoy Martin. Palasting more sa umaga mga kapamilya. Ayan naman po. So every time mag-open tayo ng ating page kapamilya at magla-live, play natin ang jingle ng MOR para okay kayo. Ayan po, syempre, kapamilya, ako na makauban karon taon-taon sa ato ang kini ang akong tugkaran. Wala kundi si Ate Pres, no? Ate Pres, pwede na ka mo tawag karon taon-taon Ate Pres sa kay para sa tuang kini ang akong tugkaran. Okay. Sige, hulat-hulaton sa nato mga kois, no? So, live po tayo ngayon again sa DJ KOKY-MARTIN at napapakinggan din po tayo sa DXAB Radio Patrol Official. At syempre, nakashare din po tayo sa atin pong mga MOR pages na group page para sa atin pong mga minamahal na mga kamorkada. Okay? So, pwede namang mo ano guys, no? Mo tanaw dira na mo comment og mo hatag sa inyohang kinakusga na mga greetings sa guys. No, kay mag-upat ang mata ni. Duty is real. Work from home is life. Ayan, sige. Okay. Hello. Oh. Okay. Ay, madungog gid ta ko sabi na ko karang hinay kay guys ba. Ayan, happy listening. Ilabi na sa mga kamorkada watching from different parts of the world. Ayan, kaon sa kuaning orange guys oy kay kaning murag action magkabalaka ko ang kuan kung akong ilong. Muta oy. Mut kayo. Lami kayo. Ayan. So, hello po, paki-share na po ng ating live mga kapamilya. Makauban din na to si Kuya Cardo Cupido. Kuya Cards, dari sa cellphone mo tawag sa Ate Pres. Kung makatawag ka sa video kay Mama, pwede kayo. Okay? Ayan. So again, sa mga quiz natin dyan na nakaantabay sa ating programa. Na okay kayo. Okay, so ako na yung kanan, be. Ayan. Dahil na nga, nag-home quarantine tayo, magkadugay, burot na mga ita. Tiyan pa mo. Dahil ba kayo mutambok ang putot ka pamilya, no? Kay kuan kaning parang tilitabis. Utsimon sa kuan ni kay murag paminaw nako murag nakoy gamay sipon mga pamilya, no? Action ta kakulba gamay.
Okay, ayun mga pamilya. So, pwede na. Kuan ba kayo karon pinahusi Rizal ba kayo karon guys? Ayan. Again, I just wanted to tell everyone, ngayon magtawag si Ate Preze para sa ating, kini ang akong tugkaran. I just wanted to tell, no, ganito, pwede tayong magkuhan mga igala. Gatag og impormasyon nga na itong mga suking tigpaminaw. Lalo na yung mga nagtanaw sa DJ Kokoy Martin. Ano pa hanap nila si Pangulong Dugong? Si Duterte 1. Marami palang pa si Pangulong Dugong. Salamat ako dahil always talaga silang magtanaw sa video ko. Maraming salamat. I just wanted to thank everyone, especially all of the followers na sunod talaga tayo sa batas kasi we made these guidelines, para sa tanan. Para layo tayo sa agoy. Wa na nanay droplets daway. Agoy, orange, tabangi ko. Yung murag aksyon kabalaka, murag kong gisipon gamay. At sing pa more, atay. Ayan. Ay, live na ta sa kuan guys, no? Sa to ang shout out from Marilao, Bulacan. Shout out mga taga Kuwait, OFW, mga taga Canada. I just wanted to tell, pinainana lang ang tingog. Si Rene Sarong, katugnaw talaga dito sa amin ko. Kurog-kurog talaga ang tinai ko sa katugnaw. Kain muna ako ng orange pang pawala ng bakterya. Magkain kayo ng orange, mga prutas. I'm telling you, magkawala talaga ito ng virus. Si virus. Galit talaga ako dun kay virus. Pusang iring yan si virus. Hindi dahil dyan, hindi tayo mag-quarantine ngayon. Galit talaga ako.